Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 5 centavos na may taong 1944. Bago tayo magsimula sa ating video ay nais ko muna kayong batiin ng magandang hapon. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, saan mang sulok ng mundo. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. At pakisubscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Shoutout muna kay Angeles Bayo na masugid kong taga-subaybay. Shoutout din sa mga senior citizen natin. Ayan, shoutout sa inyo mga sir. Ingat po tayo palagi. At shoutout din sa lahat ng aking mga katropa. Ayan, dumako na tayo sa ating usapin. Features. Country, Philippines. Period, Commonwealth, 1935-1946. Type, Standard Circulation Coin. Years, 1944-1945. Value, 5 centavos. Currency, peso. Composition, nickel brass. Weight, 4.92 grams. Diameter, 19 mm. Thickness, 2.4 mm. Shape, round. Orientation, coin alignment. Demonetize, yes, demonetize na po ito. References, KM number 180A, Shion number 188. Obverse, eagle above the shield. Date below, 1944. And the mint mark to the left of the date. May S na mint mark ito. Ibig sabihin, gawa ito sa San Francisco sa Amerika. Lettering, United States of America. At ang reverse, lalaking nakaupo na may hawak na martilyo. Sa bandang kanan, makikita mo ang napaka-active na Mayon Volcano. Lettering sa bandang taas, 5 centavos, at sa bandang baba naman, Pilipinas. Ang total mintage nito ay 14,040,000. Ayan mga katropa, kung mayroon ka naman ng baryang ito na 5 centavos at gusto mong ibenta, ay suggest na mag-join ka sa mga Facebook group at coin collector group at doon mo i-post yung hawak mong mga barya. So maraming makakakita niyan pag na-i-post mo na, hanggang sa marami nang mag-offer ng price sa iyo. At pipiliin mo na rin yung pinaka the best price na offer sa iyo. At pag okay na sa iyo, go! Ika nga, PM is the key. At yun lang guys, sana may naibahagi akong impormasyon tungkol sa baryang ito na 5 centavos na taong 1944. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Bang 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 bang
Thank you.